Ah, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. uh, Unapan udah tano kapun na pamakinig tarudan ang gaya kabati ang gaya sa kumawat tayo etanan nung ipinagipun sa gaya ano ba ini ditaruh di kapambagus sa gaya mukit sa suara sa kawang nakatianatan dengan tanus sama piapa makindigan si Al-Hafid Munir Undak Matanog. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعده وأعرض عن بعد فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد سغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. Sadaqallahul azim. Dito so isa ka mga watay si Munir katagan ng buris sa Quran. Insyaallah ta'ala na napagpunan tanong ang gay muhadaratan no. Panginoon si iku Allah mapatanong sa dawan si iku di tanong di kapagagama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah kami ni sampai tanupman sang kaya lagi dia gawe yaumul jum'ah agiso bitu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa sayyidul ayyam ayamanan yan na pinaka mapia sa iko mga gawi. Gitu sabab ron tanoron ipapantag ang kaiya di tanod di kapamagusay sa iko may to akatawan tanoron may to ilmu tano sa iko agamatan agam Islam kalu-kalu na pisumpat sa iko andang panagong taman tanong nag andang ilmu tanong
katautan sa iko agamatan agama Islam. Ay tanon sumpatan ang kutua di tanu di pamagusain ang mga kabnar apya kikilalar tanu agamatan agama Islam. Si tanu matataman sang kaiya hakot tariqa kabnar ulalan. Agi agamatan agama Islam na ayak katiro mga ulama na yang kaya agamatan agama Islam na kumpleto. Tingnan yung mga ulama, ittaqullaha washkuru ala ni'matil Islam. Kalak niyo sa Allah, nagupanalamatin niyo sa kanyan, makapantag sa eko, kaya baloy ay inipangalimuyar kanu sa Islam agama. Miyabaloy kanu ang mga Muslim, na panalamat niyo to sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Fal-Islamu dinun kamilun wa ni'mah wa ni'matun tamma. Geng ka Islam na agamay ni a kompleto nagulimu aya at tarutok. Lagi dukatir wallah al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Geng ka agama atig wallah sang kaya alungan na tiyaro to perkanu wallah su agama niyo. Nagutiero to perkanu wallah sulimu yan na ini kaswaswat perkanu agama ang kay Islam. Sama no to na piyakat na wallah akumplito su agama na apya so mga lalan na adna bitiraw no agama adnar kun agama piyakis sabutan agama tan agama Islam adna kabnar ro Islam adna kabnar mga lalan ak inindong Islam ak kailangan na mitunayin ka sa eko kinindoon rakaw no agamang ka Islam. Al-Islamu ata li kulli dhi haqqin haqqa hatta ata li tariqi haqqa. So agamatan ng Islam na inibigay niyan sa ikulangwan wad na kabnarin so kabnarian. Taman sa inibigay agamatan ng Islam so kabnar o mga lalan. Gito'y sabab ay hadith na akatiru yakini as-Salman radiyallahu ta'ala anhu li Abi Darda radiyallahu ta'ala anhuma. Si Salman na pitiruyan ko Abu Darda siya kapamisitan niya nung natingin manaiya inna li rabbika alayka haqqa mata na sukadnan ka na adna kabnarir ka wa inna li nafsika alayka haqqa nagumata na suginawang ka na adna kabnarir ka wa li ahlika alayka haqqa nagusto pamilyang ka na adna kabnarir ka fa'ati kulla dhi haqqin haqqa nabagan ka so umani adna kabnarian so kabnarian fa'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam namya kataling umaso Abu Darda siku Nabi sallallahu alaihi wasallam fadhakara dhalika lahu faqala an-nabiy sadaqa Salman nami ano ito o Abu Darda siku Nabi sallallahu alaihi wasallam kung kapataling uman yanon ang kutapitir o Salman na tingin man na iya benar o Salman. Sama no to nakiyas sabutan langwan asyay na adnar ko no agamatan agama Islam. So mga lalan na ay mananin na pisuldan o agamatan agama Islam sa adna kabnarian. Adna kabnar o mga lalan. Gito sabab kailangan na bibigay tanuron. Anto ni kipantag tanu igira asisi tanu kapapantagan sa iko mga lalan. Natikman yung mga ulama aknala ni watiga na mataan na sa mga kukukitan ng mga tao na daabasan makamimili ka sa katao mo. Malagi-lagi dyan sa mga tao ay tingin na makamimiliksan na sudun sa mga tao. Nasa din sa tao ang malalo-lalong sa iko mga lalan marata-rata ringas anin sa mga Muslim na ayaman anin na dusa niya na to sa iko Allah nagukabnar na to mga Muslim nagupatot sa iko mga Muslim agang ganiran na to pakagandakaniran na inisapar piyagi pananggil ano Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa katumbay o di nakapagistidi sa iko mga lalan. Ayatero Nabi sallallahu alaihi wasallam
Niya nga pong Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Ami nga pong Nabi sallallahu alaihi wasallam apitiru yan. Iyakum wal julusa fit turuqat. Faqalu ya Rasulullah, ma lana min majalisina buddun natahaddathu fiha. Tigman niyo o Nabi sallallahu alaihi wasallam kung mga sahaba. Apanang gila ini watigan so kapuguntod sa ko mga lalan. Napitiru o mga sahaba. Faqalu ya Rasulullah, pitiro mga sahaba, ya Rasulullah, daman akauntu dami sa iko mga lalan, abami di pa magisturi anamarata, antap amarata, natahaddatu fiha, ayabu akauntu dami, nung nadi kami bibitira isa, o pa makasarak tanong na kambubugaya sa mga pipi at tutulan. Natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, فَإِذَا أَبَيْتُمْ إِلَى الْمَجْلِسِ فَأْتُوا الطَّرِيقَ حَقًّا. Amay ka kabayayod na mutod ka no kumangalalan. Nafa'tu at-tariqa haqqa. Nabagani wa tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sukabnar ulalan. Ay man nabagani so bagani ulalan sukabnar yan. Wa ma haqqu at-tariq ya Rasulullah. Na anton ay kabnar tigman ni mga sahaba o mga lalan o dinalalan ya Rasulullah. Na pagampaganay ami aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam agi imbagayan tanong sa usayan ang kaya inaliw Nabi at tinimuyanun sukabnar o mga lalan. Natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam apaganay ron na igida sisigan o mga lalan na gaddul basar babaan niyo sa mga pangilelay niyo wa kafful ada nagugunggunan niyo sa mga liman niyo sa kapiringasa banap kiringasa yung Muslim. Ikatlo at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na waraddus salam so kapakakasuyang kakusalam kutaw asumyalam rakas sa ikulalan. Ikapat at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na wal amru bil ma'ruf so kasugo sa mapya ay kalima na wannahi anil mungkar nagusuka sa parsabarata. Imanto na si tanong sang kayamasa agis sumasa at tanto kung may nagumpot sa fitna, may nagumpot sa marata, may nagumpot sa mga panyakit o mga puso, na ayad na mapiyana sa mga tao na awat niran sa mga lalan at sagadan, pugukitan o mga tao. Kaayak kalilid, na giyang kaiyama sa tanong na andid ni ka pamaguntudun-tud tanong sa iko mga derpa, ang mga kilid, nagumbala ka anong mga lalan na umanis sumagad na aya pinakaminos na miya pamaganta tanus kanian aya kalanon na kapakay ay mananian na miya panampuan tanus kanian kaya panampuan tanus kanian sa kadimapya umanimukit si kulalan na susetan na mananamanamar sa kawaswasinir ka ama pamaganta ka, masudi ka, mga nganinsan. Kapakaipan, arub kipuon so kapkad no mga muskila, kapkad ng kutwa mga ragaur, nagugyang kutwa di kapakapsisinabuta. Nagiti sabab apyaki panganang gilaan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam so kapagistili sa ikong mga lalaki. Naamay ka din yung katigir, apigistili ka nun sa daan tapyo marata. Na ayawas yato Nabi sallallahu alaihi wasallam nagipatiman. Paganero na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na amiga paguntod ka nun sa iko mga lalan na baganirang sukab na riyan na ay paganay ami aloy yung Nabi sallallahu alaihi wasallam akab na mga lalan na gaddul basar diyang kutwa kaganggna sa iko mga mata igira at tigo Nabi asutaw na miyuntod sa iko mga lalan na wajib ating man yung mga ulama igira asutaw na miyuntod sa kanyan sa ikong balak ano mga lalan o di na sa iko kilido mga lalan na babaan yan, patut trakan yan, at kibabaan yan, siko pangililin yan. Paganeron, na sukibabaan sa iko pangililin yan, umanusya, nakapangunutanan si kusuguan wallah, nagususuguan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayakatir wallah, aadres niyan, sinyan, adresan sa iko miamarat ki mga mama, natingin man iya, kulil mu'minina, yagudduna min absarihim tiruang ka ya Muhammad sekum ya maratya ya mga mama
ababaaniran genggenairan sa mga pangililiran. Igira sumama na din yung genggenas sa pangililiran yan na aya din a pinakamarani nagkulugs kanin si ko haram. Nagiti sabab yapyaking genggen. Wallah siya pantanos sa mga matatanos sa mga fitna, mga haram. Na kanababoy sa mga mama kasyaparan mo Allah subhanahu wa ta'ala sa mga bay. Aya katir Allah subhanahu wa ta'ala wa qulil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Tiruan yung sikum yamarat piya mga babay. Tiruan kaya Muhammad sikum yamarat piya mga babay. Abbaba niran sa mga pangililiran. Allahu Akbar. Saan kaya masatanong na di ka pen mangispat sa ikum mga lalan. Okay, na saan kaya social media narong ko di mga pangispat ang berang-berang akilay ko na haram. Nagenggenangasan sa matangga. Babanakasan sa pangililin ka. Singka ilain si halal raka Allah subhanahu wa ta'ala. Ayakatiru Ali radiyallahu ta'ala an na la tutbi'in nadratan nadrah fa inna lakal ula wa laysat lakal akhirah. Ayakatiru Ali radiyallahu ta'ala an na ubang katunduga sa paganayak kailay sa ikadua kailay. Kamataan na sa paganay na rakka walay salakal akhirah na knabang karak subkuri. Ayam ano to? Na upama ka miya disgrasya ibarat amya kailay ka sa matait o di na bai o di na dato amya gawin sa pangililin ka ubang ka pero manidumingil kaging utapagani na disgrasya ayam manan yan na miya knabang kabaya aginawa akili ang kaon. Okay na so katununggang kaon ay kadua apiya kautang kaon na matangka nagitik na bangarap kaya man nagiti fitna ay nasang kaya masatanong tabi ang makasanggi bukod yung kilawla na kanababu makadua-dua kapakay pa na makatalo anyan kadingilin ang utay katalo na ipunyan sa kamar na tampos niyan sa ulo na pakautong-utangan niyan na mata niyan na mapasad pa na di mga langkalangatigin na mata ang amya si Rox. La hawla wala quwata illa billah. Na ini sa paranan wali radiyallahu ta'ala an. Agi ang tigin na paganay na rakaw to. Kaka na bang kapimbaba. Dakon madusa. Uway na suwi kadua. Ubang katulungay kadua. Kaya mataan na gito na fitna. Agapa kaya mulukon niya si ko haram. Inisa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam an nadratil fuj'a o faj'a. Ya Rasulullah na Antoni kiswa ang kutwa kailay miya takaw ka. Kaya manan yan na mini takaw ka amiling ka. Na Antoni ngisugo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala isrif basarak. Kaya manan yan na genggenangon sumatangga. Igira amya kailay ka sa miya fitna kon. Miya gawin sa puso ka. Miya gawin sa pangililen ka. Na isrif basarak. Kaya manan yan na genggenangon sumatangga. Kung ang konso ay manan yan na pangililen ka. Singka ilain si eko kanabang kompilay. Paganayari kadua asabab akang gengena si eko mata nayakat tiru mga ulama na lianna al-basara min ni'amillahi al-azima ala al-insan. Mata na tigman yung mga ulama aso pangilaylayan na padaya si kulimu wallah mangalas eko mga tao. Wallati yus'al anha yawmal qiyamah aging kaya matatano na pagisiranan wallah si isalong na maulit ayakatir wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran na inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mata nating wallah asuma pakanag yang kuta mga kailakanag ka na agus sumatang ka nagusto puso ka na tanan din na atig wallah na pag-isinsinan sa hadapan wallah. Allahu Akbar. Sama na so tangilang ka na anong ang ipamakinig si ko Quran anta kasi ko mga music si ko mga manan yan na mga pamamakinig na mga haram narong ko nang ipamakinig so tangilang ka bigyan ka wallah salim wakanag kasi nga pag-usaran ko agama wallah singa pag-usaran si ko simbol si ko wallah singa pag-usaran sa iko Quran, singa pag-usaran sa iko ilmo sa iko agama tanong ng Islam. Nasang kaya masatanong
na si inusar si iku dipatot lagi ng kaya mga musik na gusto ka pamaganta kasaksi sa haram na ka pamanutulan sa haram na ka pamukag na rin yung pamaginig sa mga tangila na ginanapagis wallah ayamala na sa pangililayan albasar pagisiran wallah subhanahu wa ta'ala ay tama na kagangginanggaw sa kuma haram kapakaipan asang kaya masatano na miyak kala sufit no mga mata api anda ka magaw na pakailikaw sa haram na ayaw pakalidasan na sabusa ini kalimuun wallah subhanahu wa ta'ala asinyapyan sang kuta mga haram. Allahu Akbar. Maudip na Allah subhanahu wa ta'ala igira ang magilitan sa haram nagupamaginig na sa haram napikir tanwang kaya ayat apagisin wallah sa mga kanag nagupagisin wallah subhanahu wa ta'ala sa mga mata wal fuad naguso puso giyang kuto puso na uban matangwa ang utahikad hasad lawgyang kuto ay amanan niya na nifak ay amala na so shirk ka pa nakutusik wallah aginan na pagisinan na wallah subhanahu wa ta'ala antunay tatagun ka pakagagabna na kasigok puso ka babad na ay may papanong puso ka nakapakasiig kapakatipo naway malan ng kutwa ka munafiki naw ka pa nakutusik wallah subhanahu wa ta'ala kullu ulaika anhu mas'ula na tanan dinanan pagisin wallah subhanahu wa ta'ala si isalungan na mawali yan kaya limu wallah subhanahu wa ta'ala mga limu wallah subhanahu wa ta'ala pudunsuk kailay nagusuk nagusumapya puso nagkatatapaya saya kakatatapian na panalamat si wallah naya panalamat si wallah na sukasimber kanian katatanor o simba nga si wallah nagiti panalamat si wallah na itingin na kagapapasaya kumat manusia na watazulu bil maasi nagkapapasaya ko manusia misabab kukabaran sa ni si wallah subhanahu wa ta'ala wa itta'adhana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid piyakal agwan niya pakalang kapanukanan ka apa makapanalamat kanu na pamanalamat kanu kung mga limur kanu wallah na pagumanumanan no wallah subhanahu wa ta'ala wala in kafartum inna adabi lasyadid na mayatig wallah kamungkir kanu makapir kanu na susik sa wallah subhanahu wa ta'ala na malipos amay ka di kanu manalamat di kanu sumimba sa ikwallah aba kanun mungkir na nayawan niyo kasusik sa wallah subhanahu wa ta'ala na malipos ikatlo asabab pa kinisugun sa kimbabang ko pangilalen na lianna fi ghadd al-basar hifdha lil-farj min al-uqu'i fi fahishati zina so kibabang ko pangilalen na kasyapyan so piyamalungan ka sa dinyan kisumbusang kutwa piya kasisingay akang barazina ay man naging kayamata naginan mga muna o di na mga pangunak-kunaan o kapakakulog ka kung barazina inisugwal lang ang kuto kumyamarati ang kuto kibabansi ko pangililan kulil mu'minin yagubduna min absarihim tiruang kasi kumyamarati ang mga mama abbaaniran genggenairan sa mga pangililianiran ino to wayahfadu furujahum nagusyaperan sa mga piyamalunganiran adna sumpatan ng granadua at tigman yung mga ulama ay ang mga pangunakunaan o kakulog ka sa kambarazina ng kuta matangka ida di nga di pangilaylay di nga di pangispat di nga di panantang di nga di iemanan yan na pakautang na ka sa kung mga dalkas ang mga bay pangaylay sa mga auratiran nasikan yang ketunda sang kutua kambarazina na'udzubillahi min dzalik lagi dan kaya masatan iman to na miyadakal sa mga bay at tigman ingi paninta o Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutua kan ditariran kasiyatun ariyat ayamanan yan na kindiditar at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam akita talandiyan tanay manoto ben makan diditar kasyat o din ugay datingin na ariyat ayamanan yan nandiditar kindiditar siran lagi kiniditar siran na mga piting aki kususulot niran at tumatan doon ang kuta mga oratiran lalagi di mo matatalan di ang kapikilang na piya ka mamasasang kaya masatano
napakailitan ron ang mga bai asin ayan napipil sa bubungkusan yan nalawas yan sa abaya natutundog nuwata yan na miya piti-piting isuot tumatanda-tandoon sa mga aurat yan at yun mapipinda sa mga kailay mga mama. La hawla wala quwwata illa billah. Na'udzubillah min dzalik. Na pedanggaw pa ng awidakal naliro pa ng kaya mga piting ang mga saruar nagupumangalong aw na aya panagkayad yung didagang nagito sudi pakalapas simbayang ayaran ipapuno ko mga dagangan niran ng kaya mga balikas mga bangkala absolutun na mga iya mga piting nadiran may nangka nadiran nutudipus ana aya sulutun na sa mga bangsairan naginandaan nakisumpat ka na haram kakatakatawan ka ang kaya man na nading dagangan na dagangan ay absolutun na sa mga bangsa nga ang mga Muslim na di kong nindagang ay patot sa na di kasan pendagang sa nga na mga sarwa na mga piting nagupumangalong ang mga bangkala kabakaban masugat ang kuto apaninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tanong mugup si kumarang marata ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan si kanu pa magugupati wala si kumapya ay kendagang na kana mga abaya mga pils kan mga pils ang kayamanan ng mga bagsa nga mga Muslim na ba nga ay pendagang na mga piting abang abon ay pakapindilakasan kaya mga bangsa ang mga Muslim na may kada ka pumasaan nila sa mga piting sigang mga Muslim nagkamamalasan amay ka sisilan punalan sigang mga kafir na ayaman na niyan na makadakal ang kutong hisap na sa urat na kamamalasan o ba yan sa mga uratiran nagipugup ka si ikumarata kadi ka panindigang sang kuta mga dagangan at pugup si ikumarata mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala na ginani sabab ang kailangan na sa mga watatano na pagandad silang ditar indo tanong nila sukan ditar Islam ay akan ditar Islam na mga luluag ay amanan yan na mga luluag ang mga kakapal at nabubkilay ang kuta mga orat ikadua ang kabenar ami alis ang kutwa hadith o mga lalan na kaful ada o na kaful ada giyang koto akaganggna sa ikulima ko kapangaringa sayan Sang takatiru mga ulama famaditurra lil julusa fit tariqi fa'ali ay yakuffa adahu anit tariq sa tao ay mananyan na miyamudtar kailangan na makauntud si ko mga lalan naggenggenan yan patotrakan yan akagenggenan yan so kuringas sa ubop makaringas sa si ko mga lalan panganiron akang genggena sa kuringas sa nagyangkot dua kagenggenang ka kawasing ka kung mga lalan sa ringasa napaduto sa kagenggena ko ringasa imatatul adha kuan ka sa ringasa sa mga lalan kagya suka ko isa ringasa si kumalan na padsi ko paratiya al imanu bid'u wa sab'una o bid'u wa sittuna syu'ba so paratiya na 70 ka pangkatan o di na 60 ka pangkatan na ya pinakamapurun na sula ilaha illallah na pinakababaong na tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam na sukakwa isa alang ringasa si ko mga lalang wal haya'u syu'batu minal iman na suat tingin sukaya na pada si ko paratiya sama na to nagyang kaiyak kakwa isa alang si ko mga lalang ringasa sa ngaya masatano nakanabapikuwa yung mga tao sa ringasa sa mga lalaniran kapatiguan sa ringasa sa kaya mga ingit tinuron na piyakadagaliran ang mga hampa piyanaguan niran sa mga lantong sa mga lalan na di mamukin ang kaya pugukit na ibukito ko nga na mimbal to sa trakya mimbal to sa motorya kaan na hampon na ringasaanan ini pagumanong panimato ang mga saban rakatano ada mga adat yang ko mga siringan yan nesiwe na sumarsikin na sinya piyakatungga ko lalan na may kapsimbayang supagarin na Muslim na kiautan niya ang kutaud ni udud niya na marsik na minit tagusang kutan ditar niyan na awid akal kagapakay ayaman na niya nakasabupan sa dikatarim o sambayang niya na anda ng sukata na sang kayak tao ayaman na niya naptigunin sa ringas sa sumanga lalan la hawla wala quwwata illa billah siyap na nuso kabubulitan ng mga Muslim wanta no sa ringas sa sumanga lalan maurip na Allah subhanahu wa ta'ala
Inaman narigyan kaya kakuiga sa alang sa ikulalan ringasa ubanap keringasa ko na Muslim na kanabaman na rin ang ilang kagina nakbalasang kaun wallah subhanahu wa ta'ala. Ayang atiro umang ulama na lianna imatat al-ada anit tariki min ahsanil a'mal. So at tigil sukap kuway sa ringasa si kumangalalan na padanan si kumya makapipi ang mga galabak. Ayang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na uridat alayya a'mal ummati hasanuha wa sayyi'uha. Piyak ilerak na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga amal ang kaya ummatakan sumapyaw na gusto marataon na fawajidtu fi mahasini a'maliha al-adha yumatatu anit tariq na miyato na ka na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang madadalam ko mga pipi ang mga amaliran apa dun nagyang kutwa kakway sa ringasa sa ikumangalalan wa wajadtu fi masawi a'maliha an-nakha'atu takunu fil masjid la tudfan nagumiyato na kanatiyan na patsi kumadadalam si kumanga rata mga galabakiran nagyang koto aduda duda ay ngiduda ka sa sulda masjid adas kanyan katambuni ay si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam nang nabagyan nga masatano paploringan sa masjid sangot tamas sayran na grabas o di na buta na dumuda karon na kailangan na milbeng ka katambunan ka nasangya masatano na ay pinaminos na masising tanor na sa mga tao adi sila ni manuda si ko mga masjid sa mga pababama mga palalagd asi sila di manuda si ko mga ruwa masjid na ayamanan yan na pedagyanan sa miyak karata-rata amang amal ami alayo Nabi sallallahu alaihi wasallam mga raratanan niya panutul pun sa hadith at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannah في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤدي الناس sebenarnya Nabi yang meliakan siku surga amama adis kanini kekelik-kelit siku suldi surga ayamanannya nadi mamagigigas siku surga fi syajaratin qata'aha min dahrin siku kayu piatayan siku ayamananyan na mangalalan ayamanannya ekya sabupan sa kapasul di surga nagibuak kaya pataan yan siyang kutwa kayo akan tu'din nas kayo amat kusang kuto ayamanan yan nalalan apakaringasa sa iko mga Muslim Allahu Akbar ayamanan yan na buak kaya pakasundiang ko surga nagyang kutwa sa satiman na kayo apakaringasa sa mga Muslim na kaya sa panuto sa kaya pakasundiang sa surga na idapat ka sa iko subrasan kenapa ilang pagariya ang kutwa kakuing ka sa alang ringa sa sikulalan kapbalasan kan Allah subhanahu wa ta'ala yang kana hadith na sahihun rawahu Muslim sahihanan apianutul Muslim siku mga peneriwaya na tigman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam marra rajulun bi gusti syajaratin sigadang kuno sa kato mama ang kutwa sapak akayo ala dahri tariq ami bebetad siyang kutwa lokalalan faqala wallahi launahyanna hadha anil muslimin la yu'dihim fa udkhilal jannah bisa pa abetatin si wallaka kuana kannya kuana kanung nang kay sapak kan si ko ay manan anin dibkering sa mga Muslim na siyang kutwa kiya ko anin na fa udkhilal jannah may kasud kani musulman na idapat ka sa ayad nagenggen kana so kuan ka mga dalan nang kuta mga lalagi do mga hampa adi kapakay madisgrasya yun sa pugo kita hindi na sa mga resik na ayaw pala di nga apakasunod si surga at tiging ka iya tao asa ka tao mama na ayaw kinuha niyan si kulalan nasa satima na sapak akiringasan sa mga Muslim andi pagarigas ako mga Muslim na miya kasunod ka niyan si surga ayaw ka tiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na man amata adhan an tariqil muslimin san sa tao unasan yan kuan yan so pagkaringas sa ilala ng mga Muslim na kutibat lahu hasana surat abagyan niya na balas asa pulutiman wa man tuqubbilat minhu hasana dakhalal jannah na amay katarim asa tao at tarim ano ng kutwa sa timan na mapya na ipakasundin man nariko surga Allahu Akbar ay nasambiin na sa surga siya mga hadith na punutul Mu'ad radiyallahu ta'ala anhu yakay sana pulila ko sumuala na puli na sa kataw mama
na ini puro umuad ang kuto ator ami mabutad si kulalan. Natigman ang utama mahada, natigman ni umuad faqala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay tinasaba pakyakwa kanuna miyandagan sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ay nitiron. Man rafa hajara min at-tariq. Sa tao akuan yan sa ikulalan ang kutwa ator ang pakaringasa. Kutibat law hasanatun. Na isurat ang bagyan yan asapul amapya. Wa man kanat law hasana. Na sa tao ang bagyan yan ang kutwa sa timan amapya. Dakhalal jannah. Na ipakasulyan si kusurga. Allahu Akbar. Ay manan na ginapakalit tanong kung mga lalan sa pakaringasa, kapakaya na madisgrasyon, kapakaya na kapalianon, kapakaya na merpangon, mga nganisa kapakaya na kauluganon. Nakuan tanong ito, kaaya balas yan, amay katariman wallah subhanahu wa ta'ala na sa surga. Allahu Akbar. Amay ka mag-ikhlas ka. Mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala, ginan, mga sabab, akisusugun wallah subhanahu wa ta'ala, sangkot to ay manan yan na kakway sa alang sa iko mga lalan. Ikatlo ami ano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam akab na rulalan na raddus salam. Yang ko to akapakanduda sa iko salam sa iko pagkabalak ka ang mga Muslim. Tingmaw ulama man jala sa alat tariki fa alayhi ay yu'tiya lit tariki haqqa wa min haqqi tariki alayna ma'ashara muslimin raddus salam. Sa tawa pumuntod ko mga lalan na kailangan na mitunin yan si mga Muslim ang kuta kabnar yan. Dapat sa kabnar o mga Muslim nang kuta kapakanduda nga ako salam kutaw asyalam kanyan. Awalan lianna salama ismu min asma'illah. Pagkanero na ginisugo ko salam paano daw ko salam na susalam na siyanan pad ko ingaran wallah subhanahu wa ta'ala wa huwa tahiyatuna ma'asyaral muslimin naguginan ay manan yan na mga pamamagayan tanaw ila adita no di makang babalaka ng kaya salam na pili tanaw sang kaya masa di makang babalaka sa mga Muslim na kaya dahil sila sa mga paparangan ng mga pipya niya po kaskilan so kasasalama ay minasamiun na mga hi, hello, mga lagi dito. Miya doon so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miya doon. Minasamiun na rigari. Mga lagi dito mga katero. Na sama na yan na miyawat na nusay kong sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na inna salama ismun min asma'illahi ta'ala. Mata nating Nabi sallallahu makalilintad nangaranan apad si kungaran wallah subhanahu wa ta'ala wada'ahu fil ard apyadalmian sa iko dunia faafsuhu bainakum napakalangkapan ito sa iko dulun-dulunan niyo fa innar rajulal muslim kamataan at tigo nabiya sumama ang muslim idha marra biqaumin fasallama alaihim sumama ang muslim na igiras siya ganoon sa pagtaw na siyalam yan siran faraddu alaihi nagupiakan dudiranun salam kana lahu alaihim fadl darajatin bitadkirihi iyahum assalam na adna bagyan ni nabalas amak kalalabi adigang ko tabalas ang kutop siyalam yan ay ito sabab nagis kanini miyaw na amya tadkirian miyapaka ng kayan ang kuto ang mga Muslim fa in lam yaruddu alaihi na amay kadiran ng pakanud ng uto salam asyalam yan sinan naradda alayhi man huwa khairu minhum wa atyab dayag na makandud ko salam yan nang kuto mas mapi adisiran nagumas ayamanan yan nasuti adisiran ang tao to nagitus sa mga malaikat igira siyam kaso isyalam kaso pagtaw adirar kapakandud sa salam na di kerat na ginawang ka kaya da pakandud ko salam ka na sumapi adisiran nagum mga suti adisiran agitus sa mga malaikat yang kaya salam nasid niya ko pagampaganaya kad na si Adam alayhi salam naid na muna puna inindurun wallah subhanahu wa ta'ala at tahiyya nagyong ko tahiyatu assalam lamma khalaqa Allah Adam tingo Nabi sallallahu alaihi wasallam wani kuwan wallah subhanahu wa ta'ala su Adam wa nafakha fihi ruh nagu ipansireno ng kutuan niya wanian atasa na miyakang buans kanyan faqala alhamdulillah napitiru Adam alhamdulillah fahamidallah biidni bientugin su Allah sa idin wallah faqala lahu rabbuhu rahimaka rabbuk
rahimaka rabbuki ya Adam, na piterun wallah subhanahu wa ta'ala, ini kalimu kau kadnan kaya Adam, idhab ila ulaikal malaika, orang yan nasungkasang kana ng mga malaikat, faqul assalamu alaikum, natirwang kakiran assalamu alaikum, ayan na mindao ku Adam alaihi salam, mindao raptano ku salam na sudin su Allah subhanahu wa ta'ala, titiroyan ku Adam, afaqul assalamu alaikum, tiruang kasang ka ng mga malaikat, assalamu alaikum, qalu wa alaikas salam, napitiro mga malaikat, wa alaikas salam wa rahmatullah, yakan dudilan si ku Adam su salam yan, thumma raja ila rabbihi, waran yan namin balingan su Adam si ku kadnan yan, nafaqal, inna hadihi tahiyyatuka wa tahiyyatu bainika bainahum, giya imiyab matana, giya iya tigmani wallah imiyab baloy apamagayan, ayam mana na greetings ang kaya tahiyya, giyang kaya salam, nagugiya tahiyya niyo, ayam mana greetings niyo sa ikong paglatalatan niyo, ayam mana nagito niyo dito tukawa, nagumabagaya sa kalilintad ang kaya salam, sa ikong latalat iyo ang mga Muslim. Oriyan na ito na inisugo Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya aywan nas, padsa kinasugo sa ikong salam, na kaya pantag akapungulab ko na inisugo Nabi sallallahu alaihi wasallam, ifsa'u salam sababu lidukhulil jannah, ayaw man na sukapagalang ka pa sikus salam na padanan sa bapang mo kapakasul ko surga, ayaw ka tiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayuan nas afshus salam, ay mga tao napupagalang ka pa ni Jesus salam, wat'i pumuraw ni Jesus salam sikulatalatyo, at'imut ta'am nagupumagana kanu sa panganangkan, wasallu bil layl nagusumbayang kanu kumangatnat na kagaway, wan nasu niyamun as mga tao natuturugon silan, tadkhulul jannata bis salam, kapakasul kanu ko surga amis sa palilintad. Ay mananin naging kaya salam akabnar o mga lalan akibaganon ay ginadam yabalak kasi kung mga lalan na masalam kas kanyan o di na mapakanud kung sa salam, na kisabupan sa kapakasul ka ko surga ng gulalan sa ikusalam. Ay katulong Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulul jannah hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu, di kanun makasuldat tigo Nabi sa ikusurga taman sa di kanun maratya, na di kanun makaparatya taman sa di kanun kakabayay. Ala adullukum ala syai'in, na bakan sanop pungguna na watigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa nganin, ida fa'altumu tahababtum, kami kang gilbakan yung sa kanyan na makakakabayay kanu, afsus salamu bainakum, na panguraw ni Jesus salam si kulat-latiyo. Mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala, yan kaya salam na inisugo Allah subhanahu wa ta'ala kagina kablar o muslim ko pagarin ni muslim. Aya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na haqqul muslim alal muslimi khams, aya kabnar o muslim ko pagarin na muslim kabnar ay may nagkapakaskat niyar ka na limatiman paganero na kabnar ko muslim na raddu salam, gina salam kanya na sukapakanudang kong salam, wa iyadatul marid nagusuki magkalan si ko pangasasakit, wa ittiba'ul janaiz nagusuki dulugang kumyatay si ko kuburian, wa ijabatud da'wah naugyang ko to emanan na nakatarima si ko imbaiter ka o pagaring ka muslim, wa tasmitul atis naugyang ko to akagirong ka alhamdulillah igiraan na miyakamban sa pagaring ka muslim, naginan nakabnaranan wa emanan yan na pagarita a muslim. Ikapatak isugong ko salam inatumyelo ya kabnar kagiyang kaya salam na raddu ajran azima, so kapanganudang kaun si ko pagaring a muslim na miya kanalay balas. Ayakat tur Nabi sallallahu alaihi wasallam na ja'a rajulu ina Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya panutula sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya kaumo na mama natingin assalamu alaikum, faradda alaihi thumma jalas, na piyakan dudun Nabi sallallahu alaihi wasallam orene na miyuntud sa Nabi natingin na ashrun sa pulutiman, thumma ja'a rajulun akhar orene na miya ko maswi kadua mama natingin ko Nabi assalamu alaikum wa rahmatullah, na faradda alaihi fajalasa faqala ishrun, na piyakan dudun Nabi sallallahu alaihi wasallam natingin man na ishrun ay man niya na miya ko 20 timan, thumma ja'a faqala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, miya ko maswi katlo mama as-sialam yan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakan dudun Nabi sallallahu alaihi wasallam nuriyan yan na miyuntod sa Nabi natingin man na 30 si kumpaganay
na Abu Bilsen assalamualaikum na yang begini na 10 abalas. Sa ikadua na piyakatarusian sa assalamualaikum warahmatullah na yang begini sa 20 abalas. Sa ikatlo na piyakatarusian sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh na yang begini sa 30 abalas. Sa marto na sansa katpakatasang ako salam ay tarus ka sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh na gitud ni kalayan ibalas. Tingin Nabi, mangkal assalamualaikum sa tao at tirunyan sa assalamualaikum kutibat lahu asyru hasanat na isurat bagian yan sa 10 amapya. Wa mangkal assalamualaikum warahmatullahi kutibat lahu asyruna hasana na sa tao at tirunyan sa assalamualaikum warahmatullah na isurat bagian yan 20 balas. Wa man qala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kutibat lahu 30 hasana na sa tao at turunyan sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh na isurat abagi niya sa 30 abalas. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala diyan kaya salam na adna mga adabiyan ay pag adabiyan na aya muna silam na supla ay man pagkatalinguma na salam niyan sukiyu untun ay katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam sa hadith na yusallimu ar-rakibu ala mashi silaman o magda kukuda o di na magda sa truck ang kutema na niyan nagpulalag wal mashi ala al qa'id nagusilaman o pulalakaw sumuuntod wal qalil wal kathir nasilaman o mayto ang kutamadakal mayto bilangan ang kutamadakal samanan naginan mga kabnar o agamat tanong ng Islam seko bebulalan ikapat amiyali sang hadith na al-amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Diyan ko tuwakas sugo sa mapya nagwasapar sa marada. Igina si tanong ko mga lalan na miyakali tanong sa haram na isapar tanong. Makaili tanong sa mapya na isugo tanong sa ko mga lalan. Aya katiru Allah subhanahu wa ta'ala wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Sumiyamarat ya mga mama na gumiyamarat ya mga babay na susabad kiran na saling gugupa o sabad. Ya'muruna bil ma'ruf ayat dito miyamarati ang mga mama na gumamabay nagsugusilan sa mapya wayanhauna anil munkar nagupsirap silan sa marata wayukimuna sala naguypumanindiginan sa sambayang wayatuna zaka naguypumaginan sa zakat ng mga tamukiran wayuti'una Allah wa rasula naguppugunutan niran sa Allah nagususuguyan walaika sayarhamuhumullah nasiran man ikilimu wallah inna Allah azizun hakim amatan sa Allah subhanahu wa ta'ala aziz hakim ayaman na mabagar nagumungan samanan na kailangan si ko mga tao na igiram yak kailitanong sa haram si ko mga lalan o di na di mapian na kailangan misapartanon so mga rata miasa na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na sagad na nababaya din ni Diego sa ikukubur na siyong Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigin manaiya isbiri ittaqillah isbiri kalak na kaswallah nagussabar ka ayo marata so kagurok sa ko mga kuba mga babay panay na yung isa parang Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigin man ay kalak ng kaswalla nagussabar ka ayaw mo na po na sugo sa mapya nagussabar sa marata na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na ginanimpad ang mga adab mialoy o mga ulama nagwamala na mialoy sa Quran nagusi ko sunna ang puto ay mananian na mga adab si ko babu mga lalan mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala sumpatan ng nubes si ko mga padadarpa mga pada oras siko alungan pa na yomul jum'a na inshallah na upmano isasampay tanoron na ayat man na pumagusin tanong na sukabnar o Islam sama na sa tanong barataman sang kaya hakul Islam yung kutwa kabnar o Islam sa iko mga Muslim inshallah na punintan sa iko wala di ka no penderenon na mamakinig tanoron ubat tanoron mga kwasan do siko di tanong di ka pagagama at eso miya makasalam datari ki inni Ibn Muhammad Yusuf at assalamualaikum guruakan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sa manen nakataya madala di bumta lagi di kina Muhammad Naif manggi sa gusya ki ini Badar alimuddinay sa ni mamakindag balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa badala mapes si Barom Badu si Khair Baunto lalu si Norma namatang lalu si Aslam ni Bring Dim si Abu Haida Ampaso si Abul Muk si
maklin ako si Suraya Makapandag, Nuraisa Balindong, Johara Marhum, si Mubarak Safia Idris, Rokma Barwa Abu Adnan. Balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sama dalam pesta dan juga pandarenon aku sembilan salam na katamnya kini Abu Yahya atina kataya kami pan ustad wah sisangadan balasangan Allah sa kaya pamaginag ka baka din na makaduli sa magan na gyuto silang salam nang skano baka nung darenon si ko mga pdoras pamagin ganubong nagupangibay takano kakalo-kalo na dito di makasumpata si kumapya balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa so dia mga karumanian na bed makapamangaruma sa magaan susasaktiman ni karuma na bed din makadui sa magaan na sudah niya pusan yan na bed makapusa sa mala balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa malalamat ya mapiar ka sa mayaw ng Jum'ah pakadakalan yung sukab silawati si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko yung Jum'ah agito'y sunnah ay mananian na pakadakalan yung suli ka sa salawati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madala mapya. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.